Yo, Jerome Mabstas mga chip. Ito yung entry ko sa 24 bars mark challenge 2021. Yo, shout outs. Sa aking 24 bara ka, sige simulan ang tira. Bawat letra ko'y kama. Para ayos ang pasa. Kabaong nyo, order ko na sa lasa. Call me, kulpre sa multi ko gulpi ka po. Sa korte may porke, sa norte may morgue ka po. Ganyan ba ang gusto nyong laro? Yung klaro sa tao pero bano. Itong mayabang at tanga, di lang bara ang nilalaro. Pati ikaw hanggang mangawit ang panga. Tangina ka dahil sakin pati bigas nagbumura. O ano na, nabilib ka sa aking chemistry. 2021, 24 agad kasi pinatay ko 23. Mark challenge ba to? Ha, mukhang hindi naman. Naiilang sila kahit ang record sipi lang. Mga haters easy lang, di kayo napapansin dahil ako ay busy lang. Pwede mo kung PM, gamit ko ay FB lang. Sa mga walang respeto dito papabor, kaya may patama kayo sa akin. 24 lumapit sa akin kung gustong magpaka-aksidente. Ako ay jablong sinapian ng pagka-intelihente. Kalat pangalan mo dahil tinira ka. Ang mali kasi basura ka. Wala akong pake kahit sakin masura ka. Tagal kasi ni hambog maglabas, kaya ako muna ang papatul sa 24 bars.